Ako pare napapagod na ako mag-record kasi putang ina paulit-ulit. Audio lang naman kailangan ko dito. Di ko alam ba't ang daming beses ko pang ulitin. Balak mo bang mag-upgrade ng keyboard? Nangangati na ba yung mga daliri mo kasi madumi yung keyboard mo? Baka nalalagkitan ka na sa keyboard mo. Tanginang baboy gago. Epepepep. Diyan ka lang, nasa tamang video ka kung ganun. Kasi ako na nagpabudol sa'yo. Tignan natin tong Aula F87 mechanical keyboard. Sure ako, magugustuhan mo to. Unbox na nga natin to. Nabili ko nga pala siya sa Orange app from Aula, authorized local store OMSI. Discounted price ko siyang nabili pero as of now, listed siya for 2,099 pesos. Siyempre, pagkabukas pa lang, ayan na yung keyboard. Meron siyang kasama na manual. Tabi muna natin yan. Tignan natin yung mga kasama nito. Keycap cooler, spare switches, and Type-C cable. Yung case niya mismo ay primarily made from durable plastic. So, nakakatulong yung gantong material to keep the keyboard lightweight pero solid feel pa din siya and feels premium. Keycaps nito are made from ABS plastic which is standard for most mechanical keyboards. Though some higher-end versions might feature PBT keycaps para sa added durability and texture. Meron siyang 3 types of connection: Bluetooth, wired, and 2.4G. Personally, yung 2.4G connection yung gamit ko. Di ako masyadong worried sa battery life kasi meron siyang 2,000 milliamperes. So, nasa 19 to 42 hours yon. Depende na lang sa usage mo. So, this keyboard is also equipped with 2-level stand. So, depende na lang sa comfort mo kung high profile ba ang trip mo or low profile ang trip mo. Sa setup ko ngayon, preferred ko yung high profile. Hindi ako masyado nangangalay dun. Simultaneously on 2 separate systems, the sounds are blended together to achieve a new dimension. Siyempre, dagdag sa appeal niya yung side lights. Yes po, side lights yan kasi more than one. Meron dyan sa right at mamaya makikita nyo yung sa left. Kaya huwag ka munang umalis, aalis ka na kaagad eh. Dito ka lang, mamaya makikita nyo yung left side ng side lights. Maangas, promise. Yung backlight niya ay meron 16 light effects. 16 men, ang dami nun, gago. Goods nga din pala ako sa battery indicator nito. So, hindi ka mangangapa kung lowbat ka na ba or mag-aalinlangan. Magiging ombre yan pagka nabawasan yung battery life. Masyado na yata akong maraming sinasabi. Tara na, pakinggan na natin kung ano tunog nito. Kung pasok ba siya sa panlasang Pinoy. Let's go!